So what is up sa inyong lahat mga bro, welcome back to another segment na naman ng ating channel na kung saan kilalanin at ma-inspire tayong lahat sa mga idolo nating basketballista na naging magandang ehemplo sa ating mga fans. Ngayon nga ay ating tunghayan o panoorin na naging buhay ng isa sa mga naging idolo nating lahat sa larangan ng basketball at sa tunay na buhay, presenting one of the most requested story galing sa inyo mga bro with General Mr. Rommel Adducul. Pero bago nga natin umpisahan yan mga bro, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. So sino nga ba itong tampok sa ating video natin ngayon mga bro na si General Mr. Rommel Adducul? Ipinanganak na may angking tangkad sa bayan ng Tuguegarao, Cagayan dito sa Pilipinas, at ito nga naging sandata nito upang makipagsapalaran sa Manila sa tulong ng encouragement sa kanya ng kanyang pinsan. Tulad nga ng maraming basketball player ngayon, bago tawaging pro ay dumaan muna itong si Mr. Rommel Adducul sa unang step sa kanyang basketball career bilang college sa San Sebastian Stags. At sa 5 taon niyang serbisyo dito sa college team ng San Sebastian Stags ay 5 consecutive NCAA championship ang nakuha nito at 3 beses na tinanghal bilang most valuable player noong taon ng 1993 hanggang 1997. Dalawa nga sa kanyang 3 nakuhang MVP award na NCAA Senior Most Valuable Player ay back-to-back noong taon ng 1996 at 1997. Naglaro rin ito noon sa Philippine Basketball League or PBL sa team ng Chowking Foodmasters. Noong taon naman ng 1998 ay doon na nga sumali ito ng pangalawang professional league dito sa Pilipinas na MBA or Metropolitan Basketball Association. At noong taon ng 1999 sa team ng Manila Metro Stars sa nasabing liga pa rin ay agad na pinangunahan ito ang team na yon kasama itong si Alex Compton upang kuhanin ang unang kampyonato at tanghaling playoffs MVP at finals MVP. Tinanghal din ito bilang MBA Most Valuable Player noong taon ng Millennium 2000. Natapos ang karir nito sa Liga ng Metropolitan Basketball Association sa team ng Osaka-Pangasinan Waves noong taon ng 2002. Maraming beses din ito naging membro ng ating Philippine National Basketball Team simula noong 1994 sa FIBA Under-19 Asia Championship. At noong taon ng 1998 to 2001 ay isa ito sa mga tumulong sa team ng ating national team upang makuha ang 4 consecutive Southeast Asia Basketball Championship. At hindi lang yun mga bro, dahil kabilang din ito noong taon ng 1997, 1999 at 2001 nang nasungkit natin ang 3 consecutive Southeast Asian Games gold medals. At pagtungtungan ng taong 2003 mga bro, dito na nga nagumpisa ang kanyang karera sa PBA or sa Philippine Basketball Association. Drafted ito ng crowd favorite team na Barangay Ginebra as a 2nd overall pick. Hindi naman sinayang nito ang mga naging championship experience nito noong wala pa ito sa PBA, at agad na ginawa niya rin sa team ng Barangay Ginebra at binigyan niya rin ito ng 2 consecutive championships noong taon ng 2004 at 2005 PBA season. Matapos naman na ang karir nito sa Gin Kings ay na-involve ito sa 3-way trade between Barangay Ginebra, Red Bull Barako at San Miguel Beer noong taon ng 2006. Napunta ito sa sister team ng Gin Kings na San Miguel Beerman, kapalit itong si Paolo Hubalde at Migz Noble sa Barangay Ginebra, at si Mark Kong naman plus 2 future first rounder picks ang napunta naman sa team ng Red Bull Barako. Ngunit noong sumunod na taon ng 2007 ay agad na na-trade itong muli sa Red Bull Barako, kapalit nitong si Enrico Villanueva. Ngunit matapos nga ang 2 araw na pagkakatrade ito sa Red Bull Barako ay agad na itinrade muli ito sa Purefoods Tender Juicy Giants, kapalit itong si Don Camaso. At nang pagtungtong ng taong 2008 ay tila ba isang hatol na bitay ang kanyang nalaman nang madiagnose ito na mayroon siyang stage 3 nasal pharyngeal cancer. Sa ganitong klaseng sakit ay namumuo sa kanyang nasopharynx o sa dulo ng kanyang ilong ang mga cancer cells. Naging unang sintomas nga nito sa kanya ay nang magkaroon ito ng kulani sa kanyang kanang bahagi ng kanyang muka at nakakaranas din ito ng nose bleeding. At nang napansin ngayon ng kanyang asawa na si Mrs. Jocelyn na isang doktor ay agad na ipinabiopsi niya itong si Rommel Adducul. Doon nga ay natuklas ang meron itong stage 3 nasal pharyngeal cancer sa tulong ng mga colleagues ng kanyang doktor na asawa. At bilang basketball player simula bata hanggang sa taon na yon ay mas inuna pang araw na itanong nito sa kanyang asawa kung makakapaglaro pa nga daw ba siya ng kinalakihang basketball kesa sa itanong na kung siya ay mabubuhay pa. Hindi rin ito makapaniwala tulad ng kanyang mga naging teammates, relatives at ng kanyang mga kaibigan nang malamang may iniinday itong cancer. Dahil bilang healthy basketball player at atleta ay hindi mo nga naman naaakalaing tatamaan siya ng malubhang sakit. Dumating din ito sa punto ng buhay nito tulad ni Mr. Eugene Tejada na kinwestiyon nito ang Panginoong Diyos dahil sa dinami-daming tao sa mundo ay bakit siya pang napaka-healthy na taong tinamaan ng ganitong sakit. Agad mang natuklasan ang sakit na dumapo kay Rommel Adducul ay hindi pa rin ito naging madali sa kanya. Lalo na nga noong halos hindi na ito kumakain at umiinom ng tubig dahil sa nagkaroon nga ng maraming singaw ang kanyang kanang loob na bunganga na pinagtubuan ng kulani at tinawag na tumor. Ayon nga sa kanyang nagsilbing kaibigan si Alex Compton ay nang makita niya nga ito sa ospital during treatment ay ibang iba na ang itsura ni Rommel Adducul sa healthy na general na nakilala nito. Sumailalim ito sa 6 na masakit na treatment ng chemotherapy at 35 sessions ng radiotherapy 5 times a week. Bumagsak din daw ang white blood cells nito ayon sa kanyang doktor at na-develop pa ang sakit na pneumonia during treatment nito. Kaya naman matagal itong na-confine para sa tinatawag na antibiotic treatment. At dahil doktor din ang kanyang asawa, ay matyagang tinutukan nito si Rommel Adducul lalo na nga sa mga treatment at therapist nito. Kaya mabilis na naagapan at gumaling ito sa tulong ng kanyang personal na doktor at ng kanyang asawa. Laking pasasalamat nito sa kanyang doktor na asawa dahil tulad nga ng kanilang sinumpaang tuntunin bilang mag-asawa through thick and thin ay hindi nga ito iniwan. Sa tulong din ng kanyang mga naging kasama sa liga ng PBA ay binigyan ng mga ito si Rommel Adducul ng motivation upang ipagpatuloy ang laban at huwag sumuko sa kanyang nararamdaman. Kaya naman noong December 14, 2008 ay nagtala ito ng isang kasaysayan sa PBA nang bumalik ito sa team ng Purefoods Tender Juicy Giants upang maglarong muli matapos ang 9 na buwan niyang paglaban sa malubhang sakit na cancer. Sabi nga ng kanyang doktor ay isang milagro ang nangyari dahil sa natamungan nitong sakit ay nakuha pa nitong makabalik agad at makapaglaro muli sa liga ng PBA. Bukod nga sa mga players na nabigyan niya ng inspirasyon noong siya'y makabalik sa PBA, ay dito rin nagsimula ang kanyang buhay bilang isang tagapamahagi o boses ng Panginoon sa mga taong may malulubhang sakit upang magbigay ng pag-asa sa hamon ng buhay. Tulad din ni Mr. Eugene Tejada na nagmo-motivational speech tungkol sa kanyang dinanas sa buhay ay ganun din ang ginagawa ngayon ni Rommel Adducul sa mga taong nakakaranas din ng mga sakit na pinagdadaanan nito upang magbigay ng motibasyon sa kanila at lumaban sa anumang problemang dumating sa buhay. Kaya nga ayon din kay Mr. Rommel Adducul na mas higit na importante sa lahat ng bagay ay ang magkaroon ka ng relationship with God. Dahil hindi natin alam, healthy ka man o hindi, mabait ka man o hindi, basta ang importante sa bundong ito mga bro ay ang pananalig pa rin sa Diyos. Kaya simula na makabalik si General Mr. Rommel Adducul sa PBA, ay naglaro pa ito ng ilang taon sa team ng Powerade Tigers at kamakailan lang ay naging Global Port Batang Pier. Matapos ang karir nito sa pagbabasketball sa taon ng 2013 sa team pa rin ng Global Port Batang Pier ay dito na nga nagumpisa ang kanyang panibagong karir bilang assistant coach. 2014 naman ang kuhanin nito ng Lyceum Pirates sa team ng NCAA upang maging isa ring assistant coach. At nitong taon lang ng 2019 ay pinabalik muli ito sa PBA sa team ng Blackwater Elite upang maging isang assistant coach muli ng kanyang dating coach sa MBA sa team ng Batangas Blades na si Coach Bong Ramos. Dito nga ay binabahagi nito ang kakayanan at experience nito sa mga young big man ng elite upang paano maging isang successful big man na nagawa nito sa kanyang karir. Hanggang sa ngayon nga ay patuloy pa rin itong nagbibigay motibasyon hindi lang sa larangan ng basketball kundi pati na rin sa mga taong nakakaranas ng mga malulubhang sakit. At dito na nga matatapos ang storya ng buhay ni Mr. Rommel Adducul na nag-iiwan ng mensaheng kung ano man ang estado mo sa buhay, malakas ka man o mahina, mayaman ka man o mahirap, ang higit na mas importante pa rin ay ang pagkakaroon ng pananalig sa Diyos. At dahil nga po sa mataas na demand ng nakaraang inspirational video story natin about kay Mr. Eugene Tejada, ay magkakaroon nga po tayo ng segment na ganito every week na magagaling sa inyo as one of the most requested story of your basketball players idols, at may chance din kayo na ma-highlight sa channel natin with your video recordings of your request. Sa mga interesadong mag-request mga bro, ay pumunta lang kayo sa aking community tab or sa aking Facebook page na Sports TV Philippines upang malaman kung paano magpasa ng inyong request. Comment your opinion mga bro. This is Sports TV.